Go! Bili! Hirap naman hanapin ang sarili. True. Sorry po. Hindi mo nakikita yung cross? Uy, ito na! Wow! Lapit na natin! Lapit na! Ito na! Wow! Napagod ba? Wow! Beginner yarn! Na na na! Na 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 na! Wow! Kinukuha tayo ni Lord. Lolo! Last na to? Na hike? Opo, ayoko na. Ayaw na? Ano lang, ma-experience ko lang ba? Kasi di ba dati ayaw ko na kaya mag-hike. Okay na, experience mo na. Okay na? Yay! Konting kembot na lang!
Ay, naku, huwag ka magtanong-tanong. Masaktan ka lang. Tanong ko na lang, ano? Ay, malayo pa eh. Layo na ba? Ah. Uwi na yun. Ayoko na umakyat. Patag. Mukha bang patag yan? Yan o, doon tayo pumunta o. Patag ba yan? Yan eh. Uwian na. Tapos pagkahawak mo ng baka o, napunta ka sa pit. Ano uwi natin? Pilat! Yo, samo. Hindi ako makatakbo eh.